Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Mayroon naman tayong ayusin na amplifier. Kaya samahan nyo ako guys hanggang sa dulo ng video. Hehehehe. Ayan guys, amplifier na type auto class A. Tara na, umpisa na natin. Buksan na natin. Ayan guys, dami akong nakita na putol na wiring sa mainboard. Enjoy your watching. Mag-promote lang muna ako guys sa aking channel. Kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and pahit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na video. And pahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ating content at dinownload na video. Pati yung wire speaker out putol din. Lahat yan aayusin natin. Plug in natin guys. On natin. Para mag-voltage reading tayo. Ayan guys, good naman ang ating fuse sa mainboard. Dito naman tayo sa main filter ng kapasitor. Ayan guys, so walang voltage reading ang isang kapasitor. Next step, magbayasing voltage tayo guys. 0.4. Sibituan. 3, 6. Biasing smooth. So okay. Ngayon, check natin ang sounds kung normal ba. Mag-audio test tayo guys. Okay, good ang left channel natin.
Sa right channel naman tayo guys. I-check din natin to. On natin. Yan guys, may problema nga ang right channel natin. Lakas ang go. So gawin natin, check ang main filter capacitor. Magpapawat lang ako guys sa aking channel. Kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and kahit na notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na video. And kahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ating content at dinownload na video. Okay naman ang capacitor natin. Ayan guys. Wala akong ibang nakikita ditong problema. Yung mainboard natin medyo kalawang na. So mamaya kiskisan natin yan para pagbalik ng capacitor magandang pagkaka-resolder natin. But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for Ayan guys, yung dalawang filter capacitor sa main niya. So okay pa, good pa siya. Ang problema lang yung doon sa pinakapitan niya sa terminal, doon sa capacitor, yung terminal niya. Yung isang doon sa mainboard ay may kalawang na. So mamaya isa natin yan para pag-solder maganda pagka-kapit na. Ayan guys, nakita ko na ang problema. Kaya pala lakas ng ugon ng speaker right channel natin. Ayan kalawang na host to. So kakabit natin mamaya. Ayan, may resolder ko na yan, yung dalawang main capacitor natin. So para maganda pagka-resolder, talagang ayusin natin yan. Fast forward tayo guys. Pagpupunot lang ako guys sa ating channel. Kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and kahit na notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na video. And kahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ating content at dinownload na video. Yes. Maganda na pagka-solder natin. Yan ang kinakalawang. So kaya pala lakas na umun dahil wala lang kapit doon sa terminal ng main capacitor natin. And then ayusin natin yan 10 ohms resistor. So ibalik natin dun sa original na kinalalagyan niya. Mga guys, pa-set out lang ako kay
Ayan guys, fast forward muna tayo para hindi haba yung video natin. Magpo-promote lang ako sa channel ko. Kung bago kayo sa ating channel, please subscribe and pahit na notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na video. And pahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ating content at dinownload na video. Ayan, yung mga wires niyan ay yung napuputol. So ibalik natin yan para matesting natin yung sounds kung talagang okay na ba. Ang dami kasing putol na yan. So ibabalik natin sa original niya. Hey guys, ito lang ibabalik asublo para mag-test na natin kung okay na ba. Saka may wire pa dyan na dapat natin i-dugtong sa speaker out. Yan, i-work natin yan isa-solver din para ibalik sa dating ng connection. Ayan guys, magpupunot ako ulit sa channel ko. Ngayon, i-solder natin yung speaker out ng ating wire para mamaya i-testing natin kung okay na ba. Muli, forward natin muli ang video para medyo mixing natin gawang tutorial. Ayan, medyo patapos na tayo. For testing tayo. Lagyan natin yung RCA dyan para i-testing natin kung okay na bang left and right. Ngayon, power on natin. Tapos yan, lagyan natin speaker para malaman natin kung okay na ba yung gawa natin. So guys, ayan na po, magkaalaman na. Ayan, tapos yan, i-plug in na natin para at-testing na talaga
on. Si 3.55 para sa input. Testing natin. Ayan guys. Okay na. May sounds na siya. Okay, i-check natin yung kabilang channel. DJ Boom Boom, Idol. Ngayon, testing na natin yung left channel niya. Actually, ito, hindi naman talaga ito ang ugong. Testing natin ulit para left and right. Pag okay na, good na ito ang gawa natin. So, testing natin. Siya. Good na. Guys. Okay na. Both right and left. Okay na ang audio natin. So, salamat sa lahat. Maraming salamat sa subscribe sa channel ko.